What's up mga guys? Ayun naman po, another vlog na naman po ulit. So ayun po, tsaka kami po galing Pitas kanini. Papunta kayo po Angeles kanini. So parang yan po yung next vlog. So see you there. Ciao! Right, sumabi ko. Sumabi ko. Shoutout po rin taga-Mandaki, mag-face mask po po lagi. So ayun po, sunod kayo po kayo ng Pandakaki. By the way, shoutout po pala ka rin taga-Pandakaki. Mag-face mask kayo po lagi, tsaka panay kayo pumimingat. So ingat guys. So ayun, ipapunta kami po talaga kay kanini Angeles Clark din. Clark. Pumunta kami po pa rin. So tabal na puntas nan mi. Bot na makasin. Tinla mo lang. Wala ko sarado yung dalan, tinla pala lang yung Tanaman. Tanaman is sniper. Ay, sus! Yan po ay, kayo pong mintaketa. Shoutout po kayo. Mimingat-mingat ako po, lingat din pa pong COVID. Street foods pa mo yan. Ay, Diyos ko. Makatakot po. Mabuhay, Barangay Balibago. Counterflow. Are you sure about that? Counterflow ka, brad. So nangigitya po ito. Tabong kasalubong may maliya po yung dala na po ito. Ayaw mo ba kaya po sandang mo kanyan? Ay, Opo. Diyos ko. Delikado po. O, talina mo po ba? Waling siguro first time na po yan eh. Pero, bakit nyo naman po kasi rin lalabas sa inyo? Ingat-ingat guys. Okay. Arg Freeport. Okay, thank you. Okay, thank you sir. Alright guys, so minta kami pa mo kayo ng opisina mi kay ni Clark para kayong duty ko. So yarita na niya maglibot na ng pasibayawan yan. Alright, let's go. So ini po Tumamba na yung itong order. O kaya pong Vampire. Take it. take it. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Wala na mag-park nila. Ano kaya ang racket? So ini po lalagyan po ganing Cafe Mesa. Ayun po, ito po yung Brian. Mag-umpisa na kayo po maglibot-libot, magpa-relax. Naku po, kalago yung view.
Yan na pong kapresko Kenny. Solid. Mabalacat City Hall. Ati rin pong free wifi Kenny. Anong may papasyal po, may pasyal kayo po Kenny. Lupan ka na. Lupan ka na. Try mo pong mangutang Kenny. Mangutang niya po yung Brian. Ayan po. Pwede naman po pala anong dungod. Bala mo po yung datang na, bala mo po plaza yan. Alright, parade grounds na ng Pasibayo and maglakad damo kaya ng jogging lane. Mag-jogging kaya pero maglakad damo mo. Huli nga lang mag-jogging. Okay, quick side note. Dan po nga akit yung bala mo, balang nga din. Establishments daw din, halos ating restaurant, makanta, or kaya offices. And kahit yung po bala mo ratang style, kaya datang country style houses kaya Amerika, something like that. Yeah. 1903, kapangatwad na po na eh. Humuli na natin kayo. Ganyan ka then yung COVID-19 testing booth. Kaya lang po siguro din keng Red Cross. Naran po rin ang testing booth. So kung ni naman pong mag-test can or kung ni naman ding mag-test can, stay safe po. Stay safe. Stay negative. So yeah, pota pong kare mumunta kayo ng parade grounds ay hindi po madalas yung makakakit. Ining Fort Stutzenberg. Ayan. Hello! So ito guys, ating kami nga balong bayong kay info Kening Clark Nini. Dahil MGCQ, requirda pala Kening Clark na kailangan maka-face shield ka kahit itang maglibot ka mo. So ito, magbalik kami kanini kitang pag-park ming malawot para kumang face shield. Ini guys, solid. Kening masanting yulot dalareng anak yu. Ating nga rin fountain yan, ayan. Fountain niya po yan. Pwede lang mamiyarong din anak yan. O nga makaslag nyo yun dahil quarantine po. So, ayan. Hi guys. Kasanting na po. So, kung nabisa kayo pong masyal Kenny, be sure na dalayo po kayo din anak yung sigurado mag-enjoy lang. Really nice. So, next destination tayo. Yan na yung part 2. Part 2.